So guys, good afternoon sa inyo lahat. Sunday na naman mga paps. Rest day. So yun lang nga guys, rest day, Sunday rest day. So, sa mga empleyado natin, sa mga kapwa-empleyado na nagpapahinga, sa mga kapwa natin riders, ride safe sa inyo mga paps. So speaking of rides ng mga paps, kamakailan lamang nagkaroon ng balita regarding sa Expressway, no? So doon nabalita na pinag-aaralan nila na pwede nang makapasok ang lower CC doon sa Expressway. Personally guys, in my opinion, kung pinag-uusapan yung lower CC, pabor naman ako doon. Ang usually na speed limit sa Expressway is, kundi 100 is 120 to 140. Hindi ko lang sure yun dahil pa nakapasok ng Expressway na nakamotor. So ayan guys, yung speed na kasi yun, pwede yung makuha ng motor na lower CC. Actually, nakukuha yun ng mga 125 to 150 pataas sa speed limit na nilagay ng Expressway, no? Kung yung pinag-usapan is yung displacement speed ng mga paps. On the other hand, sa kabila nito, may issue din na safety. Pag-uusapan din yung safety dito ng mga paps. Tulad ko, sa akin, yung motor ko is 125cc lang. Hindi siya pasok sa Expressway, which is 400 yung ano niya, category. I-start muna tayo sa sa pros. Bali kasi Expressway, syempre alam mo naman na Expressway, di ba? On the word express, mabilisan. Time management, okay siya para sa mga riders, lalo sa mga bumabiyahe ng malalayo, no? Like example, for kung pupunta ka ng Baguio tapos galing ka rito sa Pasig, tapos mag-expressway ka, kadalasan Baguio from here sa Pasig, dapat kasi kami nun ng usually mga 10 to 12 hours. Kasama na pahinga doon lahat, gasolina, tapos umulan pa nun, no? Ay nabot kami ng ganong oras nung nag-service road kami kasi hindi naman talaga pwede yung yung lower CC sa Expressway. Yung kinagandahan kung sakaling may papasa yung legality ng mga lower CC, no? Mas marami nang mapupuntahan na nakikita ko, no? Sa pananaw ko lang. So ayun guys, dako naman tayo sa cons. So una is yung safety. Alam naman natin lahat na mabibili sa mga sasakyan sa Expressway, no? Pag nag-Expressway ka na, limito na speed nila doon is 100, 80, 110, 120. So ganoon sila kabibilis. Kaya din naman nating makipagsabayin sa kanila, pero meron kasing consequences yun, no? Lalo sa mga bus especially, sa bus, SUV, sa mga truck, no? Lalo pag pasalubong, ang laki ng sasakyan na kasalubong mo, syempre meron yung hangin na nasasama, no? Kaya pag kayo nagkasalubungan na, ayan, syempre ikaw yung madidihado kasi ikaw yung maliit. Ayun, mahagip ka nga, no? Like dito sa Commonwealth, yan, yung mga usually na bus, mabibilis talaga yan. Minsan nahagip din ako, yung hangin na nadadala nila naano rin sa akin, na tumatama sa akin, no? One time rides kami ng malayo, kami ng Dinggalan noon, no? Sa may bandang Bulacan na point yun, may kasalubong na bus, ang bilis niya, tapos ako, ang takbo nun is 80. Once na nagkasalubong na kami, yung hangin, tumama sa akin yung hangin, no? Gumewang ako. Kaya yun, medyo delikado pag nagkaroon ng kasalubong na malalaking sasakyan.
Sa ibang bansa legal lang mga lower CC na makapasok sa expressway. Yung iba nga wala pang bayad. Hindi ko sure kung anong bansa yun, no? Pero Vietnam yata or Indonesia or Thailand. Pero siguro mga paps, no, pinag-aaralan pa lang naman nila yon. Pero hindi ba sure kung may papatupad pa nila or hindi. In my honest opinion, no, pasok. So ayan nga guys. Medyo nahirapan ako dito, no? Pero sa kabila nun, nandun pa rin yung safety issues, no, mga paps, na in case na magkaroon ng aksidente, ganun. Opinion ko lang, pag-aralan nila ng mabuti bago nila ipatupad yung batas sa sa expressway, kasi hindi biro yung ganong issue. Sobrang laki ng issue na yon. Pero unlike na magkakaroon ng time efficiency, yung mga nagta-travel ng malalayo, syempre advantage sa kanila yon kasi bibilis yung travel time nila. So ayun guys, siguro kung patupad nila yon, mag-restrict na lang sila ng isang lane para sa motor, exclusively for motorcycles. Hindi yung lahat ng parang dito motorcycle lane, no? Pero lahat nakakadaan sa motorcycle lane. Ayun, suggestions ko lang, no? Suggestion ko lang sa akin, no? Kung maglalagay sila ng gano'n, ipapatupad nila, syempre magdaan sila ng daan para sa motor exclusively, no? Mag-restrict lang sila para hindi kalat-kalat yon in case na makapasok sila doon. Gustong gusto ko rin yun. Naisip ko na rin na bumili ng higher CC para lang makapasok sa sa expressway. Kasi tayong mga riders, syempre pag Sunday, syempre especially Sunday, mga ganito, riders day. Yung ibang rides na inabot lang na isang araw, minsan magsisat sila yung sobrang lalayo, inaabot ng 3 araw, 4 na araw, mga ganun. So kaya ako as a traveler, no, gamit lang yung motor, plus sa akin yun. So yun guys, ayun lang yung opinion ko. Kayo mga paps, kung ano sa tingin yung nararapat, ano yung opinion, no? Ano yung inyong opinion tungkol dun sa expressway legality ng mga lower CC? Comment down below lang kayo mga paps. Ano na inyo, mga gusto nyong mangyari, yung mga options, ganun. Mas okay sa akin yun in terms of time wise, time management. Okay na okay sa akin yun. So ayun mga paps, dito ko na i-end yung vlog ko, no? So kayo mga katanungan at suggestion, comment down below lang kayo dun sa video na ito. Please like, share, subscribe lamang sa YouTube channel ko. Search nyo lang sa YouTube, no, mga paps, MioRider space MotoVlog, no? Para ma-notify kayo sa mga susunod na videos na i-upload ko sa mga susunod na panahon. Like nyo na rin yung Facebook page, at MioRider MotoVlog, no? And yung aking online page na Mio I 125 pairing parts and accessories. Yan. So yun lang mga guys. Maraming salamat sa panonood nyo. At ride safe sa inyo mga paps, no? Maraming salamat sa inyo ulit. Bye bye. Peace. Medyo traffic pa, no? Sige mga paps, ingat.